Samantala sa ating good news naman po, mga lokal na produkto itinampok po sa Urdaneta City noong araw ng Kalayaan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Sarap ng mga lokal na produkto ang nagsilbing tampok sa isinagawang Hapag Flavors Fashion Festive Fun sa isang mall sa Urdaneta City bilang bahagi ng pagdiriwang noong araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Sentro ng aktibidad ang isang mahabang hapagkainan na sumasalamin sa mayamang ani ng lalawigan kung saan sabay-samay na nagsalo-salo ang mga bisita sa iba't ibang lokal na pagkain. Kabilang sa mga itinampok ang mga natatanging pagkain mula sa bani tulad ng kilkilnat, pokpoklo at taktakop. Gayon din ang mga prutas na bignay at lumboy mula sa mga taram. Ipinapakita sa naturang salo-salo ang mga karaniwang pagkain na meron sa Pangasinan ay maaaring mas maipakita sa pamagitan ng malikhaing paghahanda. Isa sa mga nakatawag pansin ay ang lumpiang labong na binigyan ng bagong twist. Sentro ng expo ang pagpapakilala sa mga magsasaka, mangingisda, food artisans at mga tagapagtaguyod ng lokal na pagkain na may mahalagang papel sa pagpapayabong sa food heritage ng Pangasinan. Naring good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.